Welcome guys to another episode of Salon de V. Ngayon, ang gagawin natin ay another cooking show. At ang ating recipe ngayon ay ang Cuban sandwich ala Madam V. Ang gagawin natin ngayon, kaya siya kakaiba, kasi we don't need to roast the pork. So ito para sa mga madali ang paggawa ng Cuban sandwich kasi hindi mo na kailangan mag-oven, hindi mo na kailangan mag-grill. Ang kailangan lang ay talo-talo sa iyong pagtitimpla ng pulled beef. So, dahil gutom na ang mga kasama ko, let's start! Done sa Cuban sandwich ala Madam V. So, sino ba ang titikim nito? Ang tagal nyo naghintay, no? Kasi ang daming cheche-boreche dito. Pero for sure, nagawa ko ng perfect yung sauce tsaka yung pagtitimpla doon sa beef. Tapos, tingnan nyo, may melted cheese pa here.
all over. Tapos, oozing with ham, beef, may caramelized onion, then may pickles, may mustard, and yung special sauce ko. Siyempre, nandito yung trademark nito dahil ito yung special ingredient natin na nilagay doon sa ating meat para mas tasty siya. So, tonight, ang titikim ng ating gawa ay tatlong special guests. Alamin natin kung sino yon. Pero dahil isa pa lang ang nagagawa ko, may nakasalang pa tayo, maghihintay sila ulit. Call me Cuban Pete, I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick, chicky, boom, chick, chicky, boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete, I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick, chicky, boom, chick, chicky, boom. The senorita said, sing